Uh... <laughs> Salamat po ng marami sa iyo. Iksamin ko sa lumipas. Hindi mo kami pinababayaan. Sa awat pagbubay mo sa amin. Muli mo kami pinipod sa pagkakataong ito. upang pangmuli namin, sambahin. Ang napakadaki na mong pangalan. Napakabuti mong ama. Walang katumbas. Walang katumbas sa iyong pag-ibig. Ipinagkakanoon mo. Ang karapatan namin makapiling ka ang makasama ka, ang maramdaman ka namin upang kailanman huwag kaming manghina, manatili kaming malakas, tapat na naglilikot sa iyo. Sa pagkakataong ito, patawarin kami sa aming mga kastadanan, sa aming mga pagkukulan. Ama, hindi namin ito maitatago sa iyo. Hindi namin ito maitatagi. Salamat. Kailanman hindi mo kami pinapatulad naranatili pa rin kami sa iyo. Naranatili pa rin kaming may karapatan na sumamba sa iyong banal na pangalan. Sa gabing ito, sa mga oras na ito, kanalahanin ang bawat isa sa amin. Ang bawat sang Lalong na ang mga kapatid namin inaapi. Ang mga kapatid namin pinakawawa. Patuloy mo silang iingatan. Gagabayat sa tuwi-tuwi na higit sa lahat. Palakasin pa ang pananampala nilang taglay. Alalahanin ang mga namunguna sa amin. Maakawa kang lagi mo silang iigatan Huwag mo silang, hawakan mo silang maigpit. Huwag silang makabitiw sa ng kanilang sinumpaan sa iyo manatili pa sa kanila ang katapatan ng paglilingkod upang patuloy lang nila kami napapangunahan sa tapat na paglilingkod sa iyo. Gabayan ang lingkod mong mga ngasiwa na saan man siya paginoon, patuloy mo siyang iingatan. Ilan siya sa anumang mga karamdaman, sa anumang mga panganib, at sa, mga, sa mata ng mga kumakaaway. Manatili siyang malakas, manatili siyang makapangyarihan sa aming unahan upang patuloy niya kami napapagunahan sa mga ganitong pagsamba. Panginoon po namin, Jesus, ikaw at tagapamagitan namin sa Ama. Muli mong iparating ang aming mga panalangin sa Kanya. Panatilihin lagi ang aming kaugnayan sa Kanya. At sa bawat isa sa amin ngayon, panatilihin mo pa sa aming mga puso ang pag-iibigang magkakapatid. Ano mo kaming lumalapit sa iyo. Umaasa na nanatili kang kasama namin sa aming gagawin pagsamba. Pinatawad mo na rin kami sa aming nagawang mga kasalanan. Sapagkat at lahat ay buong galang namin hinihiling at pinasasalamatan sa tanging pangalan ng aming Panginoong Iso Kristo, dakila sa aming tagapagligtas. Amen. Mga mahal na kapatid, ang atin pong pag-aaralan ay hango sa leksyong inihanay ng kapatid na iran Manalo na may pamagat na ang magbibigay liwanag at katotohanan sa ating paglilingkod sa Diyos. Marami pong mga tao sa kasalukuyang panahon ang nalilito at nag-aalala. Dahil sa dami ng mga nangangaral ng iba't ibang relihiyon. Kailito hindi na nila malaman kung sino ang kanilang paniniwalaan. May mga takapangaral na ang ipinang-aakit po sa tao ay ang mga bagay na materyal. Ang iba naman ay pinagmamalaki nila ang mga himala daw sa kanilang ginagawa gaya ng pagpapagaling ng mga may sakit. Kaya ang tanong ng mga tao, sino po sa kanila ang totoo at tunay? Sino ang nagtuturo ng katotohanan at makapagbibigay ng liwanag sa tao at sa paglilingkod sa Diyos na magkahatid sa tasa Tiyak po na hindi malilito ang sino ma kung sasampalatayanan at tatanggapin niya ang gabay na ipinagkaloob ng Diyos sa pamamagitan ng mga apostol. Ano ang magbibigay sa atin ng liwanag sa ating paglilingkod sa Diyos ayon sa mga apostol? Pakinggan po ninyo ang sa ikalawang Pedro 1.19. At kami ay mayroong lalong panata na salita ng mula na mabuti ang inyong ginagawa kung ito'y inyong sinusundan. Nagaya ng isa, isang ilawang lumiliwanag sa isang dakong madilim hanggang sa pagbubukang liwayway. At ang tala sa umaga ay sumilang sa inyong mga puso. Ano po ang nagbibigay liwanag sa paglilingkod ng mga unang kristyano sa Diyos? Bakit po sila panatag na totoo at tunay ang paglilingkod nila sa Diyos? Ang sabi ni Apostol Pedro, kami ay mayroong lalong panatag na salita ng bula. Isang ilawang lumiliwanag sa isang dakong madilim. Ano niya? Mga salita po ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Mga patutuon ng Diyos na nagpapatunay na sila'y nasa liwanag. Kaya hindi po sila kali. At wala na para bagang walang kasiguruan. Hindi. Anong katangian ng kanilang paglilingkod sa Diyos? nakasalig po sa liwanag ng mga salita ng Diyos. Kaya hindi sila nangangapa sa kadiliman. Sapagkat mayroong ilawang lumiliwanag na kanilang sinusundan. Ano ang ating matitiyan? Kapag ang ating paglilingkod sa Diyos ay nakasalig sa mga salita ng Diyos, o ang ating pananampalataya ay nakasalig sa kahalala. Pakinggan ninyo sa ikalawang Pedro 1.11. Mga kapatid, yamang kayo'y tinawag at hinirang ng Diyos. Magpakatatag kayo sa kanagayang ito upang huwag kayong manupay-pay. Sa ganitong paraan, kayo'y malugod na papapasukin sa walang hanggang kaharian ng ating Panginoon at Tagapagligtas na si Jesus Kristo. Ano pong ating matitiya kapag ang ating paglilingkod sa Diyos ay nakasalik sa mga salita ng hula o ang ating pananampalataya ay nakasalik sa kahalalan sa pagkatawag o pagkahirang sa atin ang sabi ng Biblia sa ganitong paraan. Kayo'y malugod na papapasuki sa walang hanggang kariya ng ating Panginoon. Sa so, bakatwin, mga kapatid, ang mga taong may kahalalan ay tiwalang tiwalang at wala ni muntimang kalinlangan na ang kanilang mga paglilingkod sa Diyos ay hindi masasaya o mawawala ng kabuluhan. Sapagkat ito ang maghahatid sa kanila, sa kaligtasan at sa kaharian ng Diyon. Sa kabilang dako, ano po naman ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga nasa maling relihiyon? Meron bang niwanag o katotohanan sa mga maling relihiyon? Pakinggan ninyo sa Isaiah 59, hanggang 9 Ang daan ng kapayapaan ay hindi nila nalalaman at walang kahatulan sa kanilang mga sila Sila'y nagsigawa para sa kanila ng mga landas. Sino mang lumalakad doon ay hindi nakakaalam ng kapayapaan. Kaya't ang kahatulan ay malayo sa amin o umaabot man sa amin ng katwiran kami nagsisihanap ng liwana, ngunit narito, kadiliman ng kaliwanagan, ngunit nagsisilakad kami sa kadiliman. Mga kapatid, ang likong landas o likong daan ay tumutukoy sa liko o maling reliyon. Meron bang liwanag o katotohanan sa mga nasa maling reliyon? Ang sabi ng Biblia, patungkol sa kanila, sila'y nagsisihanap ng liwanag, ngunit kaliliman. Nang kaliwanagan, ngunit nagsisilakad sila sa kadiliman. Anong sama kung ang tao ay lumalakad sa kadiliman o nasa maling relihiyon? Sa Juan 12:35, ang sabi ng Panginoong Hesus Kristo, ang lumalakad sa kadiliman ay hindi nalalaman kung saan siya tutungo. Ano lamang ang ibig sabihin po nito, mga kapatid? walang katiyakan ang kanilang mga paglilingkod sa Diyos. Para silang sumusuntok sa hangin. Sa makatwid, dapat tiyakin ng tao na siya'y nasa tunay at tamang relihiyon upang wag masayang ang kanyang mga paglilingkod sa Diyos. At hindi siya matulad sa mga taong lumalakad sa kaniliman. Paano? Ang sabi ng Panginoong Heso Kristo, kayo'y magsilakad samantalang nasa inyo ang ilaw upang wag kayong abutin ng kadilima, Sino ba ang ilaw na dapat sa kanya lumakan ang tao upang wag abutin ng kadilima Sa Juan 8.12, ang sabi ng Panginoong Heso Kristo, ako ang ilaw ng santiputan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di na lalakad sa kadiliman. Sa so, ang tao po ay dapat lumakan at sumunod kay Kristo upang hindi abutin ng kadiliman. Paano ang paglakad at pagsunod kay Kristo? Sa Juan 17 at 9, sinabi ng Panginoong Iso Kristo, Ako ang pintuan dinaraanan ng mga tupa. Ang sino mang pumapasok sa pamamagitan ko'y maliligtas. Sabagat, so kailangan ang tao'y pumasok kay Kristo sa paloob ang mga pumasok kay Kristo. Pag binasa po natin yan sa Revised English Bible, sa pagkakaliwat sa Pilipino, sino man ang pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay magiging ligtas. Alin ba ang kawan? Alam na alam na po natin yan mga kapatid. Sa kawado 2028 ng Saling Lamsa, ang kawan ay ang Iglesia ni Kristo. Kung gayon mga kapatid, Sino ang mga taong dumaan at lumakad kay Kristo? Ang mga kaanib sa Iglesia ni Kristo. Ano ang natitiyak ng mga kaanib sa Iglesia ni Kristo? Ang sabi ng Panginoong Iso Kristo, ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at hindi na lalakat sa kanilima. Ano ang garantiya ng Panginoong Iso Kristo? Ang sabi niya, sila ay magiging ligtas. Kaya siguradong sigurado tayo na ng ating mga paglilingkod sa Diyos ay hindi masasaya sapagkat ito ang magiging saligan ng ating kaligtasan. Kaya huwag nating wawaling kamuluhan ang dakilang kapalarang ito na ating natamo, bunga ng ating pagka-Iglesia ni Kristo. Maliban na lamang kung hindi na natin sinasampalataya ng Iglesia ni Kristo na tayo bakit po namin ito sinasabi? Kasi ang marami sa atin ay mga itiniwalag na eh. Pero mga kapatid, kaya tayo itiniwalag dahil sa paninindigan natin sa tampa. Hayaw natin pumayag na sa ilalim sa kasinungalingan, sa pandaraya. Ang paninindigan natin ay sa pagsunod sa Diyos. Kaya kung ang marami sa atin ay itiniwalag pa, harap ng Diyos at ni Kristo, ay hindi kayo. Namamalagi tayo ang kaugnayan natin sa Diyos at kay Kristo. Kresya ni Kristo tayo sa paningin ng Diyos at ni Kristo na nagsisikap manindigan sa katwiran. Huwag tayong papayag na ang liwanag ng ating ilaw ay maglahok o mamatay upang manatili sa atin ang kaligtasan. Ano natin yan gagawin? Sino ba ang mga nasa katotohanan na? Ngunit ang kanilang ilaw ay papatayin. Kaya hindi sila maliligtas. Hope Ocho. Oo, oh. ang ilaw ng masama ay papatayin. At ang liyab ng kanyang apoy ay hindi liliwana. Siya ay ihahatid sa kadiliman mula sa liwanag at itatapot sa labas ng sandlibutan. Mga kapatid, hindi sapat. Nakahanib lang tayo sa Iglesia ni Cristo. Noon pa, sa panahon pa, kapatid na Iran yung manalo, noong sila'y nabubuhay pa, madalas nilang sabihin, hindi sa sapat, nakahanib tayo sa Iglesia ni Cristo. Merong panganib na ang ilaw na nasa atin ay mamatay. Sino? Sino ang mga nasa liwanag na Inglesya ni Kristo na, nasa liwanag na. Ngunit ang kanilang ilaw ay papatayin. Ang sabi ng Biblia, ang ilaw ng masama ay papatayin. Siya iyahatid sa kadiliman mula sa liwanag at itatapon sa labas ng santibata. Kaya ang mga kaanib sa Inglesya ni Kristo na nabubuhay sa kasamaan at katiwalian ay tiyak na hindi mananatili sa liwanag kahit pa nakatala sa Inglesya. Subalit so ni wali at masama naman. Umapayag naman siya na gawin yung ipinagagawa sa kanya. Na alam niyang mali at masama. E pagka ganyan, iwalay na sa Diyos. Wala nang liwanag sa kanila. Ang ganitong mga naging kaanib sa Iglesia ni Kristo ang lalong kahabag-habag. Sapagkat ang akala nila ay maliligtas pa rin sila sapagkat nakatala sila sa Iglesia. Pero dahil sa sila'y nabubuhay sa kasamaan, wala silang kamalay-malay, itinakwil na sila ng Diyos, inalis na ng Diyos ang ilaw nila. Kaya wala silang kapag-apag-asa sa kaligtasan. Sino pa ang tiyak ng kanilang ilaw ay aalisin ng Diyos? Apokalipsis dos, 2.2-5 Ang sabi ng Diyos, alam ko ang iyong mga pagpapagal at matyagang pagtitiis. Alam ko rin matyaga ka nagtiis ng maraming hirap, alam-alam sa akin At hindi ka subuko. Ngunit, ito ang pinagdaramdam ko sa iyo. Nalalamig ka na sa akin. Hindi mo na ako mahal tulad ng dati. Sa bakatwid, ang mga nalamig man sa paglilingkod sa Diyos ay kasamang nanganganib na aalis ng Diyos ang kanilang ilaw. Mga kapatid, hindi natin maaaring ikatwiran na tayo mga itinawalag na para pabayaan ng paglilingkod sa Diyos. Maliban na nga lamang kung naglaho ng pananalig mo na Iglesia ni Kristo kana na. Wag, wag tayong pumayag na maglaho sa puso natin na hanggang ngayon Iglesia ni Kristo tayo sa paningin ng Diyos at ni Kristo. Kaya kahit na ganito ang ating kalagayan, mahirap ang ating sitwasyon. E huwag tayong papayag na pabayaan natin ang mga paglilingkod at pagsamba sa Diyos. Yayamang ibinigay naman niya sa atin ng paraan eh. Nakapagsasagawa tayo ng mga pagsamba online sa tulong ng teknolohiya. Hindi ba yan ay paraan ng Diyos para patuloy nating maisagawa ang mga pagsamba? Tayong higit sa lahat na dapat magbigay ng katunayan na tayo nga ay naninindigan sa katwira. Huwag nating pabayaan ang pagsamba sa Diyos kasi kung pababayaan natin ang mga pagsa, pagsamba at ikakatwira natin ang ating kalagayan, eh, kaya magdarating ang panahon, maglalaho na sa atin ang, ang mga salita ng Diyos. Malilimutan natin. Eh, sa pagsamba, sinasariwa sa atin ang mga salita ng Diyos. Eh. Sinisikap namin iparating sa inyo ang mga leksyong inihanay ng kapatid na Iranyo Manalo. Hindi kami naghahanay ng sariling leksyon para wag pumasok ang panganib na tayo matalikod. Ang ating kinakamit na saligan ng ating buhay at pamumuhay at sa paglilingkod sa Diyos, ay yung mga salita pa rin ng Diyos na itinuro ng sugo at itinaguyod ng kapatid na Iranyo Manalo. Sinasariwa na lamang natin kasi naituro na sa atin ng lahat na eh. Naituro na sa atin ng lahat. Ang kailangan na natin, ingatan natin. Para ang sundin natin lagi sa buhay na ito. Ano kung hindi na tayo sumasamba? Hindi na nasasariwa ang mga salita ng Diyos. Maglalaho sa atin ang ilaw. Yung liwanag. Darating ang panahon. Yan ay aandap-andap na hanggang sa tuluyang mawala ng liwanag ang ilaw. Tayo'y tayong papaya. Ano ba pala ng Diyos pagka yan na ay nangyari? Ang sabi ng Diyos, alalahanin mo ang dati mong kalagayan. Pagsisihan mo at talikuran ang iyong masasamang gawa at gawin mong buli ang mga ginagawa mo noong una. Sana napansin ninyo yung mga lingkod ng Diyos na nabubuhay sa kasamaan at yung nagpapabaya sa paglilingkod sa Kanya, nang lamig sa Kanya, sila ang binabababalaan ng Diyos eh. Pagsisihan mo at talikuran ng iyong masasamang gawa, yan ang mga nabubuhay sa kasamaan at gawin mong muli ang mga ginagawa mo noong una. Alin yon Yung mga ginagawa noong una na dapat gawin yung maalam at masiglang paglilingkod sa Diyos noon, dapat muling gawin. Kasi pinabayaan na eh. Huwag, huwag Kung nagkagayon man, eto ngayon ang babala ng Diyos. Gawin mong muli. Ibig sabihin, muling magpakasigla. Ano sa ma? Kapag hindi na kinigat, nagbago. Ang sabi ng Diyos, kapag hindi ka nagsisi pupunta ako diyan at aalisin ko sa kinalalagyan ang iyong ilaman. Inuulit namin, mga kapatid, lalong kahabag-habag ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na nakatalapa, subalit nabubuhay sa ibat ibang kasamaan at kakiwalian. Pinababayaan ang mga pagsamba. Dahil eh, nakatalaman sila, wala na ang ilaw sa kanilang puso. Iwalay na sila sa Diyos. Mapibigo sila pagdating ng araw ng pag Hindi, Hindi sila maliligtas kasama ng mga tao nasa sanglibutan. Tayo papayag mga kapatid na maging katulad po nila. Lalo nating patunayan na nagliliwanag sa puso natin ang ilaw na ipinagkaloob ng Diyos. Sino? Sino ang mga kaanim sa si Iglesia ni Kristo? Ang lalong nagli magliliwanag ang kanilang ilaw. Hinggan ninyo sa Hope si 14 Alisin mo ang kasalanan sa iyong mga kamay. Linisin mo sa kasamaan ang iyong tahan at taas loob kang haharap sa sanlibutan. Matatag ang loob, walang kinatatak. Mga pagdurusa mo ay limuta para lamang itong bahang ng daa. Magliliwanag ang iyong buhay, higit pa sa sikat ng araw. Ang buhay mong nagdilim ay magbubukang liwayway mapapanatag ang buhay at mapupuno ng pag-asa. Iingatan ka ng Diyos at bibigyan ng pahinga. Sino po ang mga kaanib sa si Iglesia ni Kristo? Ang lalong magliliwanag ang kanilang ilaw ang mga kaanib sa si Iglesia ni Kristo na hindi nabubuhay sa kasalanan at naging naglilinis ng sarili at ng kanilang sambahayan. Kaya nga, anong tagubili ng Diyos sa mga likod niya? Ang sabi ng Biblia, alisin mo ang kasalanan sa iyong mga kamay. Linisin mo sa kasamaan ang iyong tahanan. Magliliwanag ang iyong buhay. Higit pa sa sikat ng araw. Sana narinig nating maliwanag at may pananampalataya ang pahayag na ito Lalo na dito. sa panig ng mga ama ng tahanan. Hindi lamang ang ating sarili ang ating isusulit sa Diyos, kundi kasama ang ating sambahayan. Kaya tayo po ang unang maging malinis ang buhay at pamubuhay. Pagkatapos, ano po ang tagubili ng Diyos? Ang sabi ng Biblia, linisin mo sa kasamaan ang iyong tahanan. Kailangan nating baya ang ating sambahayan, ang ating asawa at mga anak, laging kaisa natin sa kalinisan ng pamumuhay at sa kasiglahan ng paglilingkod sa Diyos. Pagkaganya, ano pangako ng Diyos? Magliliwanag ang iyong buhay, igit pa sa sikat ng araw. Papanatag ang buhay mo at mapupuno ng pag-asa. Iingatan ka ng Diyos at bibigyan ng pahinga. Mga kapatid, hindi ba ito ang kailangan-kailangan natin ngayon? na ang mundo ay nililigalig ng maraming kaguluhan at kapahamakan. Mga digmaan, mga katampalasanat, mga mapamuksa, mapaminsa ng mga kalapidad. At sa lahat ang iba't ibang uri ng karamdamang kumakalat, nakakahawa, nakamamatay. Kailangan, kailangan natin ngayon panatag na buhay na puno ng pag-asa sapagkat sa atin ang pag-iingat ng Diyos. Ito ang kanyang pangako sa atin. Kailan kung tayo po ang ating pamilya ay nagkakaisang nabubuhay ng malinis at matuwid Higit sa lahat, ang sabi ng Biblia, tayo'y bibigyan ng pahinga. Aling kapahingahan niya ang walang hanggang kapahingahan sa bayang banal sa piling ng Diyos, ng Panginoong sa Kristo. Doon, wala nang mga pagluha, wala nang mga kapigatian, wala nang pagdaramdam. Papahinga na tayo sa lahat ng mga mapapain at masasakit na karanasan sa mundo ito. Wala nang mga pag uusi wala nang Hindi ka na maaapi. Hindi na. Hindi ka na tatakas para ya iligtas ang sarili mula sa mga banta ng mga taong umuusi, mga taong may kapangyarihan. Hindi. Hindi ka na magtatago. Hindi ka na masasaktan. Hindi ka na magkakasakit. Wala ka nang aalalahanin. Eh. Wala ka nang iisipin, suliranin. Eh. Wala na. Papawihin na ng Diyos lahat yan. Pagdating ng taglang panahon, Pagka tayo natapos natin ang ating takbuhin, kung tayo at ang ating buong pamilya kasama natin sa ating mga paglalakbay sa puntong ito na sumusunod sa Diyos, papatuloy sa pagliling sa Kanyang. Ito sana mga kapatid, ang matupad sa ating buhay. Hindi namin alam kung saan kayo naroon, mga kapatid na dumadalo sa ganitong mga pagsamba. Ngunit ang Diyos, alam niya kung saan kayo naroon. Alam niya kung ano kalagayan ng inyong sambahayan. Kung merong sambahayan na nagkahiwalay dahil sa tindi ng pag-uusik, alam niya. Kung ano nagpapahirap ng inyong kaluupan, alam din niya sinong mga may sakit. Alam niya kung sinong may walang kapayapaan sa pagsambag ito Laging nagkatuon ang paningin ng Diyos. Lagi siyang nakahandang makinig sa atin. Lagi tayong manalangin. Lagi nating ihabilin sa Kanya ang ating buhay at kapalaran. Mayo kayo mga kapatid at tayo'y mananalangin. Ama namin Diyos, salamat ng marami sa iyo sa karating kaming muli sa pagsamba. Opo, Napakahirap maglakbay sa panahon namin. Mabigat mga pagsubok. Lagi kami dinadalaw ng mga kalumbay. Kung may siya nangihina kami. Ngunit pagka kami narito sa pagsamba, inaaliw mo kami sa pamamagitan ng iyong mga salita at ng iyong kapangyarihan. Ang banal na Espiritu na isinusugo mo sa aming mga puso. Paawa muli. Tanawin mo kaming lahat. Mula sa langit na iyong tahanan. Masdan mo mga hinirang mo, na kahit mahirap ang kalagayan ng buhay, sinisikap itaguyo ng mga pagsamba. Tanawin mo ang bawat isa sa amin, Saan pa't panig kami ng mundo na ro'n? Nalang wilpang muli ang abing sa bayan. Mas masalpang abing sa pamilya, ang mga magulang, lingapin ang mga anak. Tulungan mong palimakasap mong kami ng biyaya sa iyong paningin. Malakasil mong kamay lahat. Hindi na kami kaya Ikaw ang may kailangan. Huwag mo kay may baby tip. Pali mo pala kasi ng aming Sigit mo kong pasiglayin ang aming kanunawa. Tulungan mo po kami. Nalalong magpakatatag sa piling ko. Pero mo po kaming lahat? Nalalo naming masunod ang iyong mga kautosan. Mabuhay kami ng malinis at matuwid at lalo magpakasingla sa mga pagsamba. Sapagkat sa mga pagsamba, dito ka lang ang nakakasama. Dito mo kami pinagpapala. Dito mo kami ka ngayon ngayon kailan pa kailangan namin ng ganito mga pagchampa para langig na sa sa puso namin ng yung mga katotohanan na siyang pagiging kapay namin patuloy sa paglalakbay sa mundo ito. paginongay susi pa baget naman sa ako mahawa kapag inongay susi alalay mo bago langila sabi siya na yung pangalan, magpagaling ka sa mga may sakit. Tulungan mo kami lahat na at makapagtyaga sa mga paglilingkod sa iyo. Labas naming sa panatayanan na sa aming kalagayan ngayon na nanatili ang aming kaugnayan sa iyo. Hinihintay mo kami't inaasahan na laging sumunod sa iyo para mamalagi ang ilaw sa amin. sapagkat ikaw ang ilaw ng sanlibutan. Mamalagi kaming sumusunod sa iyo para manatili kami sa daan ng kaligtasan. Ama, lubos na po kaming nagkakatiwala minsan pa'y narinig mong aming mga panalangin at muli mo kaming binaspasan sa pagsambang ito. At huwag mong lilimutin ang mga anak mo na nagsipangala kung saan saan dapat pa alalahanin mo sinang lahat. Huwag mong ang mga nasa bilangguan. Huwag mga palayain mo na sila. Higit sa lahat ng pamilya ng kapatid na Hiranyo Manalo, saan man naroon, wag mong mo pang lalo ng matibay na pananampalataya at alalahanin mo ang kanilang pangapangangailangan. Patuloy na gamitin mabuting kasangkapan ng mga kapatid na walang sawang tumutulo para lahat po ng mga lingkod mo saan man naroon. Lahat po kami ng nagpapatuloy sa paglilingkod sa iyo na bubuhay ng maayos at marangal. Patuloy po na matatag na sumusunod sa iyo. Ama, lumos na po kaming sumasampalataya. Muli mong narinig ang aming mga panalangin. Minasbasan mo na kaming lahat. Pinagpala mo ang aming sambahayan, ang aming mga anak sa pangalan po ng aming Panginoong Nisho Kristo. Amen.